What's up mga ka-vlog? Kayo, nandito tayo ngayon sa NAIA Terminal 2. Susunduin ko yung aking mga magulang at kapatid, pamangkin. Dahil babakasyon sila sa Pangasinan. So kasama na rin yung aking isa pang kapatid na si Sis Boy and si Ninang. At ang kanyang apo na si Lemoncita. So, habang nandito kami ngayon sa parking, antay namin sila. Galing Bicol lang naman sila. Hindi naman galing ibang bansa o kung saan. Galing Bicol lang. So magbabakasyon sila ng sa amin. Siyempre, taga Pangasinan ako din sa amin. Magbabakasyon sila ng ilang araw. So susundin ko sila dito sa NAIA Terminal 2 at mamaya balik uli ng Pangasinan. So sana walang traffic mamaya. At dyan sa San Simon, grabe baha dyan at traffic. Ako siguro 3 oras kagabi. So sana mamaya wala na. Ayan, maulan, no? Grabe traffic dyan sa north. So ayan mga ka-vlog, kahit masama yung panahon, muli tayo dito sa NAIA dahil yung ticket nila ay ngayon mismo ang flight nila, hindi pwedeng cancel. So kahit masama yung panahon, kapag dito tayo dito sa mula Pangasinan at balik sa Pangasinan, ay mula Pangasinan hanggang dito sa Maynila at balik Pangasinan, balikan lang. So, sana tumigil na yung ulan dahil sigurado malalim ang baha sa San Simon. Yeah. Nga pala mga ka-vlog, ay ang susunduin namin dito ay yung mama ko, papa ko, kapatid kong babae, kasi yung dalawang pamangkin. Yun, galing sila ng Bicol. At ito naman dalawa, galing Cavite. Bali, dito sila. Ayan mga ka-vlog, andito na sila. Ayan papasok. Yeah. Kasi hindi na kami pumasok doon. So, inantay na lang namin dito sa may parking. Ayan, aking magulang. Yeah. Saan wala ka mo? So, gugulatin namin kasi hindi alam nila mama nang kasama yung isa kong kapatid niya, Tomboy. Yung galing Cavite, hindi niya alam na kasama siya. Yeah, dito na sila. Yeah. Saan sa dalawa? Di ba matanda na ako? Yeah, ang magulang ko. Sabi mo di ka iba? Nagsukay ka! Yan ang mama ko. Mama ko, ayun. Masaya sila, nagkita-kita. Yeah. Ayun yung ikaw. Kompleto! Hindi mo yung gawin. Ha? Doon? Ha? Forever ba? Anak ko ang sir! Wala nakawag na ito. Paray. Nagralagiri! Ay, naku naman! Ay! Nagtatangin ang baby na una-una talaga. Kanot na ba? Nalula ako makaan. Montok. Nanibago lang. Mamaya niyan, tatawa na. Linuloko sa cellphone. Yan ang pagkano.
Yeah, what's up? What's up mga ka-vlog? Punta kami ngayon ng Manawag dahil tumigil na yung ulan. So ngayon lang kami nakalabas. Ha? Hindi man yan. Tara ba? Yeah. Uray, amo na printera si Cecil palibasa. Dagat. Alright, what's up mga ka-vlog? Andito kami ngayon sa Mang Inasal. Alis na tayo. Alis na. Tara. Tapos ni. Hindi ko papik, parang ngipin. Birthday mo yan, Gio. Birthday mo, 13. Blessy. Blessy. Am. Blessy ng labo man. Pakuwi na kami ngayon. Tapos na ang aming kainan sa Mang Inasal. Sinong nakaapat? Taas kamay. Si Cecil nakaon. Limang kanin. O, kita naman sa katawan. No, diba? Ako, medyo gutom, apat. Medyo gutom. Gusto ko pa nga mag-anim eh. Uy. May umawat lang. Saka ako na lang natira na yan ako. Ikaw, nakailan ikaw? Ika, nakailan ka? Dito kami ngayon sa may 100 Island. So, bago tayo umuwi ng bahay ay dumaan mo alam, pumunta muna kami dito sa may 100 Island. Dahil gusto nilang makapunta. Yeah. Oh. Hindi maulan. Oh, baba na. Let's go. Yeah. Buti hindi umulan kaya nandito kami kasama ko ang aking family. Yeah. Minsan papa, mama. Alright, shout out. Yeah. Oh, bakit? Asan ang baby namin? Sinong wala? Tawagin mo nga. Tawagin mo. Dumarisel, sinong wala? Ay ka! Isa lang. 2 kilo na. Bakit ang ano? Tignan ko na naman. Tama na, 400 na lang. So ayun mga ka-vlog,
hindi na tayo nakapag-video kanina mula sa Alaminos Silaw. So ayun, aga tayo bukas para pabalik na ng Maynila sila. Iyakin natin sa Pitex dahil pagbiyahe sila puntang Cavite at Bicol. So doon sila magkakaroon. Iba naman after nun balik na kami dito sa Pangasinan. So anong oras na ngayon? So, time check 9:27. So ayan, so set tayo ng isang 10 hours para makapulog agad kasi mahal kami alis bukas mga 3 AM. Biyahe na kami kung Maynila dahil traffic na naman sa NLEX. So ayan, agad dito lang. So pag-invest bukas. Yeah, good morning mga kabrap. Ayun, 2:30 pa lang. Gumising na tayo dahil mga 3 o'clock ay alis na tayo puntang Maynila. So kapi-kapi muna tayo mga kabrap. Sana safe naman ang aming travel puntang Maynila at agad biyahe pupuntang Maynila. Yeah. Update. Yeah, malalim pa rin. Update mga kablak, nandito tayo ngayon sa EDSA. Going to Baclaran, Budlol. Dito na tayo mga kablak sa EDSA. So wala naman traffic kaya mabilis tayo nakarating dito. Oras ay 7:29. Umalis tayo sa Pangasinan ay 3 o'clock. So pasado na nga yun. So andito na tayo agad sa EDSA ng alas 7 ng umaga. Yeah. Ayan mga kablak, andito na kami ngayon sa Pitex. Alright, tabang gamit. Yeah. Ito na kami sa Pitex. Baba na kami. Baba na kami. Ang dami na mga kablak. So baba na babaan na Ay ka, yung dayak ya. Kumusta baby ka? Ay, masama ang gising Alright mga kabrap, pabalik na tayo ngayon ng Pangasinan. At sila ay, kung kami nag-iwalay sa Pitex, kami naman tatlo ay 4. Balik na ng Pangasinan. So daan muna kami ng makakain dito sa walang tao. Walang tao mga kablak. Yun, Jollibee. Ay, ano pala? Ayan, sorry, andyan pala. Ay, wala. Dapat nila ako. Hawa. So ayan mga kablak. Patutay tayo para mabilis. So ganun din para. Punta tayo ng parking. Na lang natin antayin sa parking yung ating order. Yeah. So ayan mga kablak, nandito na tayo ngayon sa Balintawak Tollgate.
So papasok na tayo ng NLEX. Wala naman ganong traffic, maiksi lang yung nakapila dito. So sana okay lang yung aming biyahe papuntang Pangasinan. Yeah. Shoutout nga pala yung damit ko dito sa Maya Marilao Petron. Yung kagroup namin na sa SBX Starex, admin siya ng Bataan. So yun, ride safe boss. Ingat, ingat. Let's go mga kablog. Ayun. Let's na tayo. Yayo ulit. Takpak ulit. Yeah, yeah. Umalis na yung mga big bike Hindi tayo mga kablog sa may Pedron Marilao. So lalabas na tayo. Yeah, yeah. Maluwag mga kablog ang ating NLEX. So ayan, may isang biker dito. Marami pala sila. Sunod-sunod. Ito pa. Yan oh. San Simon mga kablog. NLEX, ayun, traffic pa rin ang San Simon dahil yung tubig ay hindi pa rin humuhupa, kaya ito traffic pa rin ngayon kahit mainit na at wala ng ulan. Yan, dito to mismo sa may San Simon. Mga kablog, kakalampas lang namin ng San Simon doon sa may baha. Ayan, ito, papunta kami ngayon ng Pangasinan. Ito, yung sa kabila, hanggang dito sa may yung traffic niya. Yan, malayo-layo pa rin. So, mabilis tayo nakalampas doon sa may baha na yun. Dahil linggo ngayon, hindi gaanong maraming sasakyan. Ayan, malampas tayo agad. Okay. Tulog pa rin ang baby. Yan, tulog ang baby namin. Ayan mga kablog, dito pa lang tayo sa Santa Ignacia. Suman pa kasi kami ng SM Tarlac. Doon kami nag-lunch. So siguro kung hindi kami dumaan ng SM, nasa bahay na kami. Time check is 2 PM. So, ayan mga kablog. Yeah, welcome to San Clemente. Malapit na tayo makarating sa ating tahanan. Yeah. Ang linis ng daan mga kablog, oh. Welcome to Pangasinan. Yeah. Alright mga kablog, nandito tayo ngayon sa Mangatarang, Pangasinan. Yeah, malawag din ang trapiko. Yan, nasa Mangatarang na tayo mga kablog. Ang susunod ay Aguilar at Bugalyon, Soconi,
And then papunta na tayo ng Labrador. Ayan mga kablak, Aguilar na tayo. So hanggang dito na lang mga kablak ang ating vlog. Mula nang sila ay dumating hanggang sa kanilang pag-alis. So ayan mga kablak, hanggang dito na lang dahil lowbat ng ating camera. Ayun. So maraming salamat mga kablak. Hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na ating i-upload na video. Right. Bye bye.